Hey guys, dyan na pala kayo. Gaya nung may pangako ko, kukwento ko sa inyo yung recent injury ko. So, nag-start yun nung 2012. Yung outdoors na rin ako noon, pero at the same time, naglalaro pa rin ako ng basketball. I had a right sprained ankle. So, buti na lang, mild sprained ankle lang siya. It's a grade 1 sprained ankle na nakuha ko sa basketball. Buti hindi ako yung galing sa baksak or what. Parang natalisod lang talaga ako. Siguro, it takes 3 weeks bago siya gumaling. So, yun. That's a year 2012. And then, yung second injuries ko, nakuha ko siya in year 2014. I got cut in my right hand sa middle finger ko. Nagkaroon ako ng cut. It's ano, hindi siya outdoors or adventure related. So work related na accidentally nakat ko yung daliri ko ng cutting tape. So ayan yung picture niya, makikita nyo. So yun. Yun yung first time ko rin na nakapasok sa ER. Kasi nung ano na yun, pinasok ako sa ER eh. So parang yun, hindi ako komportable. Pag nasa ER, doon ko nalaman na yung pala isang weakest or yung pala isang peer ko na yung ER. So ayoko nang ulit ma-experience yung pupasok ka sa ER kasi di mo alam kung ano yung pumapasok doon. So yun nga, because of my cut injury na kailangan tahiin kasi nga hindi nagtitigil yung bleeding. And sabi nila, meron din nadaling ligament. So, yung tinahi siya, it takes, ano rin, mga 2 weeks bago siya gumaling. So, yun, after nun, natigil yung wall climb ko kasi nun eh, yung mga rock climbing ko because of that cut. So, after nun, dun lang ulit ako nakabalik nung pagka-climb. So, my next injury was year 2016. Yun yung isa sa mga kinatakot kong injury. Nagkaroon din ako ng right shoulder sprain dito. Yan. Nakuha ko naman siya on a climb or on a rock climbing event sa Rizal, sa Mountain Ban Rizal. So, ito yung event. Wala ako nung actual picture na may bandage or naka-rehab to. So, yun. Nagkaroon ako na mga tanong rin siya. 4 weeks. Or more than 6, mga 6 weeks din siya. Ayun, medyo matagal yung pagalingan niya kasi talagang nagbibigay ako ng weight dito. So yun, medyo tumagal. Siguro for akin, ni-rest ko siya for 4 months. Yun yung gawa kong rest para mag-fully recover siya kasi talagang nararamdaman ko yung shoulder ko na talagang meron talagang tama, kumbaga. And my next naman na injury ko is year 2017. Noong nagsimula na ako mag-start mag-run. So, yun. Nagkaroon ako ng mild hamstring injury. Kung alam nyo, dito yun sa likod ng leg natin. Yung hamstring injury na yun is dito sa likod ng leg. Nakuha ko naman siya on a running in 21-kilometer run. At siguro kasi nagkulang ako nun sa training, kaya ganun. Kulang ako sa training and then parang nabigla yung legs ko sa 21 kilometer. Kasi wala talaga akong proper training before ako pumasok sa 21 kilometer eh. So yun, pagdating ko ng 21 kilometer run, hindi ko pa natatapos yung 21 kilometer. Medyo nararamdaman ko rin yung hamstring ko na talaga sumasakit. Noong una wala eh, wala siya, hindi siya naramdaman eh. Siguro mga last 5 kilometer, nararamdaman ko na yung hamstring ko na ang sakit. Ang sakit niya na, hindi ko alam, parang gusto ko ng tumigil or what. Pero sabi ko, inisip ko 5 kilometer na lang. Siguro ito, unnecessary pain lang, kala ko mawawala din. But pagka uwi ko ng bahay, yun, doon ko naramdaman na talagang, I had hamstring injury. Buti na lang, mild lang siya.
siguro napagaling ko rin siya ng mga 8 weeks. Not total 8 weeks. Nirest ko siya ng 8 weeks pero gumaling siya sa akin ng mga 1 week. Siguro nirest ko siya 8 weeks. 1 week, nararamdaman ko pa siya. After 1 week, hindi ko naman siya nararamdaman. Pero may mga mild mga sakit pa. Kaya nirest ko siya for 8 weeks. Tsaka lang ako ulit tumakbo. Yun. Yung hamstring injury ko na yun, kala ko masusundan pa kasi after ng 21 kilometer ko, may 32 kilometer ako eh. Kaya ang ginawa ko, nag-train. Kasi siguro nagkulang ako sa train ng 21 kilometer dahil panay 5K, 5K lang tinatakbo ko. Yun ang ginagawa kong training. So bago ako mag-32, ang ginawa ko, nag-train na ako ng almost 10 kilometer a day. So yung pagdating ko ng 32, yun, kala ko babalik yung hamstring injury ko. Buti na lang, hindi. Wait lang po ha. Yun. Buti na lang ngayon, wala na, hindi na sumusumpong hamstring ko. Siguro talagang lack of training lang kaya ganun. And my next injury is was 2018. Yung thumb ko, left thumb ko is nagkaroon ng sprain. Na-sprain din siya yung left thumb ko because of the rock climbing din. Nagulat din ako noon that time kasi talagang hindi siya makagrip at talagang feeling mo pag ginahawak mo siya, feeling mo wala siyang lakas, ganun, hindi siya makabuhat ng mabibigat or what. Kaya sabi ko, ano kaya yung nangyari sa daliri ko? So yun, nalaman ko na I had thumb sprain finger. I have thumb sprain finger. At yun, ang ginawa lang, parang nirest ko lang siya for 2 to 3 weeks. Pagkatapos nung gumaling naman siya. Pero medyo nararamdaman ko pa rin siya pag nagka-climb ako, pag yung medyo hard na yung or mabigat yung ruta. Nararamdaman ko siya yung aking sprain sa finger. Kaya naman, minsan, tinetapean ko na lang siya. Nilalagyan ko siya ng tape to prevent na yung sprain. Wala yung sprain. So, yun. Ang next naging injury ko is nung, eto nga, recent lang. Nito 2021. Nagkaroon ako, siyempre, yung alam nyo, yung sinira ko sa inyo, yun niya, na-accidente ako, is nahulog ako sa isang mataas. Taas na pa to, sa may hulugan poles. At, yun nga, nagkaroon ako ng high sprained ankle. At na balian ako is a broken distal fibula. Yan yung picture. So yun yung pinaka, siguro pinakamatindi kong injury na nilabanan or naranasan. Yun, pag na-diagnose nga siya na nagkaroon ako ng broken bone. Kala ko nung una is a sprained ankle lang. Bruises, kasi sobrang bruises. Nagkaroon siya ng bruises na kulay violet. So, I feel to rest it muna at first. But nung pina-x-ray ko na, nakita nga na I have broken bone. I have broken distal fibula. Sabi yun nga, nangyari, pina-splint siya ng 1 month. So, ito, hanggang ngayon, I suffering on that injury. Mas okay na siya, pero hindi pa rin totally recovered. Kasi sabi rin ng doktor ko, is aabutin siya ng 1 year to make bumalik sa normal or maging malakas ulit. Or most or almost 1 year pa. Depende yun sa pag-aalaga ko, sa ginagawa kong therapy, sa pagkain, ayan. So, ayun. Kaya ngayon, napapagaling pa rin ako sa aking fibula. Pero yung high sprain ankle ko is, tumagal din siya ng mga 3 weeks bago siya talagang naghilom. Tapos yung fibula ko nga is inabot ng almost 1.5 months na naka-splint. And then, nung tinanggal yung splint, sobrang hina niya, sobrang talagang shaky pa yung paa ko, feeling ko talaga mababali pa ulit. Kaya, in-advisean ako ng doktor ko na magpaabot ng 1 year para sa pagpapagaling.
yun, yun yung mga injury ko na naranasan ko on my outdoors journey, on my outdoors career. Marami-rami na rin. Kaya, pero hindi naman ako, I mean, hindi naman ako sumuko agad sa mga injuries ko. Pinabanan ko or what. Pero yun nga, may mga bagay talaga na kailangan mag-change na tayo ng career because of nararamdaman natin or mga injuries natin. Kaya ito, inaano ko sa inyo na hindi naman kamot nagkaka-injuries tayo, titigil na tayo or what. Hindi kailangan sumuko. Siguro yun pa rin yung magsasabi sa atin na pagsubok, yun yung pagsubok, yung typical na pagsubok na naranasan natin. At depende sa'yo kung itutuloy mo yung laban o titigil mo na. Pero sana, wag mo isipin na, ah, nadadaroon ako, ganyan ako. Kasi dumating din ako sa point ngayon. Naisip ko rin siya, pero parang nag, ano yung utak ko na, ah, wag ganun. Marami ka pang pwedeng gawin kumpara doon. Maaaring natigil ka or hindi mo na kaya yung mga ganun activities, pero sa ibang bagay, pwede ka mag-excel. Marami tayong talento. Hindi, marami tayong pwedeng malaman. I-share sa mundo. At yun nga, sana sa lahat ng mga nag-outdoors, tandaan nyo, normal. Normal yung injury sa atin. Kaya sa mga lahat, proud ako sa inyo. May injury man kayo o hindi, proud ako sa inyo. And yun nga, salamat. At despite of my injuries, eto tayo, malakas, malaban. At si Lord lang naman talaga yung ano eh, kasangga natin every time na magkakaroon tayo ng mga injuries. Kaya yun lang, laban lang tayo. Kaya salamat sa inyo.